Ayon sa Department of Health, nakatakda ng dumating ang unang batch ng COVID-19 vaccine sa susunod na buwan. Nauna nang sinabi ng National IATF na 10 araw pa ang gagawing inspeksyon ng gobyerno sa darating na bakuna ng Sinovac sa February 20. Posibleng mag-umpisa na sa Marso ang pagbabakuna sa Pilipinas kontra COVID-19 virus. Pero ang ilan sa ating mga kababayan hati pa rin ang saloobin sa pagpapabakuna. Ang vendor na si June Antonio handa nang mabakunahan. Kinakailangan lamang umanong magtiwala sa gobyerno na mabisa ang kukuhaning COVID-19 vaccines. Noon, hinihintay nila, dapat may bakuna, may gamot. O ngayon, nandyan na, saka ka pa magdududa. Hindi tulad ni June, nag-aalangan pa rin sa bakuna si Alexis de la Cruz. Nangangamba kasi siya na may side effect ang ituturok na vaccine. Nagugat ng vaccine scare matapos mamatay ang 23 senior citizen sa Norway. Yung iba kasi 'di ba may epekto sir, yung nabalita. Kaya nakakatakot rin sir, minsan. Hindi ako sigurado kung 100%. Ayon sa World Health Organization, isa sa mga basihan sa pag-aproba ng anumang bakuna ay kung aabot o higit sa 50% ang efficacy rate ng mga ito. Samantala, ang medical technologist mula Saudi Arabia na si Russell hinimok ang ating mga kababayan na magpabakuna. Nakatanggap na siya ng 2 dosage ng Pfizer. Para na rin po ito sa kapakanan ng inyong pamilya. Kasi bala ko pong umuwi by June para pag-uwi ko sa Pilipinas ay hindi ko mahawaan ng mga anak ko at mag-immunize na po ako sa virus. So sa experience ko po sa first vaccine, okay naman po. So hindi naman yung sinasabi nilang nilalagnat. So I think siguro pangkaraniwan lang po yun. Pero sa akin po, wala naman po, okay naman po. Yung second dose, ganun din po, pero mabigat lang po yung gamot at medyo malapot po siya. So kinabukasan mararamdaman nyo, mananakit lang po yung balikat nyo. Base sa Pulse Asia Survey, 47% ng mga Pilipino ang takot magpabakuna kontra COVID. Ilan sa mga dahilan ay ang pangamba sa kaligtasan o pagiging epektibo ng vaccine. Rainiel Pawid, CLTV News.